Sa business, bago i-tax, pwede mong ibawas sa income mo yung expenses mo like gas, communication expense, rent, office supplies, parking, toll fee. Pag empleyado ka, subject agad sa tax ang gross income mo. Di mo pwedeng i-deduct expense mo like transportation. Hello everyone! I'm Roan Celis Capistrano of 1 Million Club. Kung bago ka pa lang sa channel ko, make sure to subscribe and hit the notification bell para lagi kang updated. 2 tips paano palaguin ang pera. Sa video na to, pag-uusapan natin kung paano nga ba tataas ang ating cash flow. To increase cash flow, dalawa lang ang technique. Earn more and spend less. Let's find ways to save more and spend less. Step 1, what are my daily expenditures? Did I spend my money wisely? Kung sa tingin mo di ka pa discipline sa paggastos, importante na sinusulat mo mga ginastos mo sa isang araw. Kagaya ng nasa sample natin, makikita mo na may binili ka na once mo lang, like soft drinks and sale item. Pwedeng kumikita ka lang ng 1,000 pesos a day, pero pag nilista mo ang mga nagastos mo, sumosobra sa 1,000. Kaya madalas, wala pang sweldo, kinakapos na tayo sa budget. Step 2, areas to re-evaluate. Find money to save. Importante na alamin mo din kung saan ka pwedeng makasave. Every payday, madalas sale. Kesa mag-shopping ka online or mag-add to cart, bakit di mo muna ilista ang mga bagay na meron ka na? Sigurado, pag nilista mo ang mga bagay na meron ka na, marirealize mo na hindi mo naman pala kailangan bumili ng mga bagong gamit. Ilista natin ang mga gastos natin at alamin natin kung saan tayo makakatipid o save. Every day, kung di tayo nagbabudget, pwedeng gumagastos tayo ng 67 pesos or more sa mga bagay na di naman natin kailangan. 2,000 pesos a month din yun. Kung nakakapag-ipon ka ng 2,000 a month in 10 years, alam mo bang 420,740 pesos din ang projected investment mo? After 20 years, ang projected investment fund mo ay 1,512,040. At after 30 years, ang projected investment mo ay 4,342,630. Sa maliit na halaga, pwede pala magkaroon tayo ng 4 million kung matututo lang tayo sa pag-handle nito. Kung nasanay tayo sa poverty formula na kapag sweldo ay uunahing ibawas mga gastos, baguhin natin. Pag sweldo, dapat inuuna mo na savings mo. Ang tawag dyan, prosperity formula. 20% ng income mo, dapat nasa-save mo. Kung di mo pa magawa, pwede naman magsimula ka sa 10% savings every month. Ang importante, madisiplin ka. Ngayon, pag-usapan naman natin ang assets, liabilities, and net worth. What is asset? Something that has monetary value. What is liability? A claim on your asset. What is net worth? Assets minus liabilities. Asset puts money in your pocket. Liability is any acquisition which takes money out of your pocket. Ibig sabihin, mag-focus ka sa pag-build ng asset mo. Dapat mas maraming pumapasok na pera sa'yo kesa sa lumalabas. Halimbawa, kung may savings ka sa bank, asset yan. Stocks or investment mo, asset yan. Laptop, dapat ginagamit mo para kumita ka sa part-time mo like online business, asset yan. Company loan, liability yan. Car loan, importante din na ginagamit mo sa business. Market value na 500,000, asset mo, then bawas mo 350,000 na balance ng loan mo. Ang net worth mo is 150,000. Cellphone, dapat ginagamit mo sa business, hindi pang forma lang. Market value 30,000 is asset, minus 20,000 balance mo kung naka-credit card yan. Total na asset mo 690,000 minus liability na 380,000 equals net worth na 310,000. We know that one way to increase cash flow is spend less. Another aspect is to earn more. How do we accomplish that? Be a business owner, understand the cash flow quadrant. According to Robert Kiyosaki, we have 4 quadrants. First quadrant, employee. You have a job. In this quadrant, no work, no pay. Kailangan papasok ka araw-araw at least 8 hours a day. Second quadrant, self-employed. You own a job. Same as first quadrant. No service, no income. Ang pinagkaiba lang, wala kang boss. Third quadrant, business owner.
You own a system and people work for you. For example, McDo. Kumikita ang business owner kahit nasa ibang bansa siya at nagbabakasyon. Kahit mga estudyante lang ang workers, tumatakbo ang negosyo kasi may system na sinusunod. Like gaano katagal iluluto french fries, kahit wala ang owner, kumikita siya. Fourth quadrant, investor. Money works for you. Majority di alam how money works. Alam lang nila magtrabaho kaya madalas nasa quadrant 1 lang. Unfortunately, 80% of the population is in quadrant 1 and 2. Kung nandito ka sa quadrant 1 and 2, isa ka sa malaki ang binabayaran na tax. Only 20% is in quadrant 3 and 4. They earn more and they have many tax advantages. If you are in quadrant 1 and 2, you are earning active income. Pag nag-stop ka magtrabaho, stop na rin ang income mo. Your goal should be to move to quadrant 3 and 4. Pwede ka naman mag-start as investor in paper asset while having your full-time job now para someday you earn passive income. Tax advantage of being a business owner. Sa business, bago i-tax, pwede mong ibawas sa income mo yung expenses mo like gas, communication expense, rent, office supplies, parking, toll fee. Pag empleyado ka, subject agad sa tax ang gross income mo. Di mo pwedeng i-deduct expense mo like transportation. Remember, time is money. Use your spare time to earn more. Consider a business career in the financial industry with IMG or International Marketing Group. If you become an IMG member, you have option to avail the Business Ownership Program. Start a part-time business. Here, you can become a financial professional, share with and educate families to understand all aspects of financial services. Be a financial educator and help people save. Here, we offer a good potential earning. IMG or International Marketing Group, ito ang negosyong ginagawa ko bilang financial educator. Sa IMG, merong 48 benefits. To summarize the benefits, merong 3 category ang mabe-benefit mo sa IMG. Una is financial education. Dito matututo ka, meron kang ma-access na financial workshops, may e-book para matutunan mo ang pag-build ng solid financial foundation. Second, makaka-access ka sa mga financial products at services. Kaya tinatawag din ng IMG na one-stop shop kasi lahat ng kailangan mo sa financial ay nandito na. At third, yung pinakagusto ko, yung business. Dito pwede kang maging financial educator kagaya ko. Who is IMG? We are one of the biggest and fastest growing financial services marketing company in the Philippines, Makati, Taiwan, Middle East, Europe, USA, Canada, and going worldwide. Ang IMG ay nasa financial industry. We have established partnerships with the biggest companies in the financial industry. Para makapagtayo ka ng ganitong company, kailangan mo ng at least 20 million capitalization at minimum 10 years experience sa financial industry. Ang maganda dito, ang IMG, meron ng licenses at requirements. Sasakay na lang tayo sa company. Sasakay na lang tayo sa membership platform. Ito yung negosyo na pwede mong gawin. Malaking negosyo na pwede mong gawin na maliit ang puhunan. Magkano ang puhunan? Kung ikaw ay nasa Pilipinas, ang IMG membership ay 5,500 pesos. At kung nasa abroad ka naman, depende kung nasa ang bansa ka. Pero ang puhunan mo nasa around 8,500 pesos lang to 10,000 pesos plus. What we do? Sa IMG, kami ay may 30M by 30 financial literacy campaign. Layunin namin na makapag-educate ng 30 million Filipino families by the year 2030. Kaya naman na-feature na rin ang IMG sa GMA News TV I Wonder at Manila Bulletin. Our mission, we help create wealth for families, no families left behind. Dito, ang goal ng IMG is ikaw mismo at ang pamilya mo ang umangat. Kaya naman sobrang thankful ako sa mga mentor natin sa IMG dahil isa ako sa natulungan nila na mag-improve ang personal finance. Mas madaling gawin ang business kasi dito sa IMG may cashier na, may programmer na, may admin na, nakaset up na. Focus ka na lang sa marketing. Ang marketing ay nakafocus sa pag-educate ng tao about financial literacy. Ito naman kasi ang hindi naturo sa school kaya marami tayong dapat turuan. Ang maganda sa IMG, hindi mo na kailangan mag-trial and error. May system na.
na susundin mo para mapatakbo mo ang negosyo. Ang system ang isa sa importante sa isang negosyo. Kaya ang McDo ay successful dahil ito ay may proven system na. Ganon din sa IMG, meron na tayo ditong wealth creation system. Step by step, ituturo sa'yo paano mo gagawin ang negosyo. Kung nasa province or abroad ka, pwede mong gawin ang IMG business kasi meron tayong portal kung saan mo maa-access ng online ang mga webinar para maaral mo ang system. Nabanggit ko kanina na marami na tayong kapartner na company. Mula healthcare, life insurance, investment, meron tayong product. Kapag magnenegosyo ka, syempre importante na meron kang magandang product na makakatulong sa tao. Ang maganda sa ginagawa natin sa IMG, ito ang product na kinukuha ng tao na after 10 years or 20 years ay malaki na ang value. Unlike ibang product na naluluma or nagde-depreciate ang value, ang product sa IMG ay tumataas ang value. Sa IMG, maganda rin ang compensation program. Maraming ways to earn in IMG. Initially, kung ikaw ay nagsisimula pa lang sa IMG, ang tawag sa'yo, associate. Meron kang 20% commission. Pwede itong tumaas ng 37% up to 47% kapag naging financial trainer ka na. Kung part-time mong gagawin ng IMG, ang potential income mo ay 15,000 to 25,000 a month. Depende sa binibigay mong oras at effort. Kung full-time ka na nakagaya ko, may potential income ka na 50,000 to 100,000 a month. Again, depende sa strategy mo. Ang maganda sa IMG, meron na tayong digital marketing tool para ma-automate mo rin ang mga ginagawa mo dito, kagaya ng email marketing. May mga template na rin tayo para madali ka makagawa ng website mo para sa business mo. May mga pre-recorded funnel rin tayo na pwede mong i-set up. At dito, matututo ka rin about Facebook ads. Ito yung mga makakatulong sa'yo para kahit tulog ka, ay tumatakbo pa rin ang negosyo mo at magawa mo ang business mo online. At ang pinakagusto ko sa IMG business, pwede kang mag-expand anywhere. Dahil may maganda tayong system at pwede mong gawing online, unlimited ang income potential mo kasi anywhere pwede kang magkaroon ng outlet. Unlike sa traditional business like water refilling station or restaurant, para makapag-expand ka, kailangan mo na malaking kapital uli. Again, sa IMG, may proven system na tayo, may good compensation plan, good product, at pwede ka pang mag-expand anywhere. Kung gusto mong maging financial educator kagaya ko, unang-una, dapat ikaw ay coachable. May system na tayo dito na susundan. Dapat willing kang matuto at sundin ito. Second, dapat mahilig ka magturo dahil dito ang focus natin is mag-educate ng mga tao about personal finance. At syempre, we walk the talk. Dapat mahilig ka rin mag-ipon at mag-invest. At dapat willing ka mag-invest ng time, money, and effort. Sa lahat naman ng bagay, kung gusto mo maging successful, kailangan talagang bigyan mo ng oras at aralin. At dahil online business, mas maganda kung aaralin mo rin ang online marketing tools natin at ang paggawa ng videos. To know more about IMG at para makita mo ang 48 membership benefits, pwede kang pumunta sa bit.ly/enroll in IMG. Again, ang IMG membership ay 5,500 pesos kung ikaw ay nasa Pilipinas at around 10,000 pesos pag international. How do we increase cash flow? It's not about how much money you will make, but how much you keep. It doesn't matter kung mag-start ka sa 1,000 pesos a month. Ang importante, mabuild mo yung habit na nag-iipon ka. Know where your money is going. Importante na nagbabudget ka, lalo na kung may mga anak ka na. Spend less, save more. Apply the prosperity formula. Understand the concept of asset and liability. Every time na bibili ka, isipin mo, asset ba to o liability? Earn more kung salary ang source of income mo at madalas kapos ka sa budget. The best solution is to find ways to earn more, find a part-time job or business. Become a business owner. If you don't know how to start, we are here to guide you. Become an investor. Mahirap kitain ng pera kaya make sure you invest portion of what you earn. Make your money work for you.
Kung naghahanap ka ng online business at pwede mo rin gawing part-time, pwede ka maging financial educator kagaya ko. Pwede mo kong i-message sa Facebook sa Roan Celis Capistrano. Ang messenger link ko ay bit.ly/RoanFB. At kung may question ka about investments, online business, pwede mo rin akong i-email sa roan.capistrano@gmail.com or kontakin sa 0926 800 8685.